Hi guys and welcome back to my YouTube channel. Today, we're going to unbox yung binili kong iPad 7th generation plus yung mga binili kong accessories para sa kanya. So disclaimer lang dito sa video na to. Hindi actually ito yung original na unboxing video na nagawa ko. In fact, it's been weeks since I filmed yung original na unboxing. Kaso nga lang, naging problema ko doon as I was about to end, as in, nasa outro na ako nung pag-film, yung memory card ko biglang nag-crash sa camera. And then, it asked me to format the memory card hanggang sa hindi ko na rin na-recover yung file. So, in short, back to zero ako. Eventually, ayun, naisip ko na, sige, gawin na lang natin siya ulit kasi one of my milestones din naman to sa pag-YouTube. And, ayun, so, buti na lang natago ko pa yung packaging. So, binalik ko sila ulit sa box para makita ninyo kung ano yung mga accessories na gagamitin ko or ginagamit ko na actually for this iPad. So, let's get into it. Okay, so tatabi ko muna to. Ito yung mga accessories. So dito tayo mag-start sa pinaka-box. So nung dumating to, in-order ko siya August, kung hindi ako nagkamali, that's August 2. Tapos dumating siya dito sa bahay ng August 28. Medyo matagal din, no? Almost 1 month. Kasi naghanap na ako sa Power Mac, sa iba-ibang mga stores. Yung mga available sa Power Mac, sa SM Baco or sa Mall of Asia, hindi yun yung gusto kong spec. So what I did is pumunta ako sa online store ng Apple and then doon ako nag-purchase. Ang maganda doon is nag-honor sila ng educational discount. So naka-discount ako ng parang 1,000 pesos less doon sa original price niya. So parang ang binayaran ko lang dito is roughly 24,000. Tapos free shipping siya. Hindi katulad sa iba na meron pang, kumaga mahal na nga yung gadget tapos meron pa siyang shipping fee. And ang maganda doon is free engraving siya. Oo, yun nga lang, syempre, mas matagal yung shipment niya kaya inabot din ng almost 1 month. Dumating yung package ng nakaganito. In fact, actually nakaganito siya eh. Para siyang nakaganyan. Ganyan lang siya dumating. Tanggalin natin sa malaking plastic. Buti hindi ko pa siya tinapon. So, sa box, andito yung details nung yung package. Tapos pag nag-order ka pa, pwede mo siyang lagyan ng message. Ang nilagay ko message dito is enjoy your new toy. Kasi ako pag umorder ako ng gadget, parang kahit na ako naman yung umorder, feeling ko regalo ko yung sa sarili ko. Kaya go na lang. Ito yung itsura ng box niya. Ganito lang siya simple. Na-open ko na. Nandito yung description ng package. Okay, tapos, pag binuksan nyo siya, like, wala siyang styro, wala siyang bubble wrap. As in, ganito lang talaga. Ayan. Ayan na siya. Pero ano naman, like, secured naman siya. Tanggalin natin sa box. This is the iPad 7th generation, 128GB variant in space gray. Buksan na natin. So, upon opening, ang bubungad talaga kagad sa atin is yung pinaka-iPad. Ayan. Kaya pinili ko space gray kasi, ewan ko, personal preference ko lang naman, na kapag nakapatay siyang ganyan, hindi mo makita yung bezels. Hindi katulad kapag puti yung bezels niya, kitang-kita mo yung chin at saka yung kanyang forehead. Set aside muna natin. So, kasama niya yung charger. Actually, may yung pang-ipet, pero hindi ko alam kung paano ibalik. Kaya, hinaya ko na ganyan. And then, nandito yung paperwork niya. Tapos, sa loob, parang manual na hindi naman natin binabasa. And, of course, yung highly coveted na stickers na hindi ko naman ginagamit. Kahit yung sa iPhone ko before, hindi ko naman ginamit yung sticker. Nandun pa rin siya sa kahon niya. And then, of course, the charger. Yung charger niya actually, hindi katulad nung sa iPhone na maliit. Ito, ang itsura niya, para siyang sa charger ng MacBook. In fact, para siyang miniature version nun. So, this is a 10-watt charger. Ayan. Ayun, wala nang laman tong box na to. So, ang kapal-kapal niya, pero yun lang yung laman. So, parang feeling ko mga 2,000 worth na nitong box. na to, kaya nagpamahal. So, ito yung sinasabi ko sa inyo. Ito yung likuran niya, medyo fingerprint magnet, pero may case na naman kasi to
Kaya wala nang problema. And then, di ko alam kung kita dito. Siguro, ayun yung engraving. Nasa taas. Dalawang linya yan. Nilagay ko na lang dyan isa sa mga favorite Bible verses ko. Kasi parang na-OA yan ako kung pangalan ko lalagay ko. Parang, ewan ko again, that's just personal preference. So, itong portion na to ng iPad, para siya sa pagko-connect sa smart keyboard. Kaso nga lang, medyo pricey din yun. And pakiramdam ko, hindi ko rin naman masusulit for its price na para dito lang siya gamitin. So, matagal na sa akin tong dalawang to. And ito na rin yung gagamitin ko para sa iPad. This is the Logitech K380 na Bluetooth na keyboard. Ang maganda dito, so talagang Bluetooth siya. Tapos yung pairing niya, like sobrang dali. In fact, gamit ko to sa tatlong devices. Itong tatlong dilaw na to is para sa pagpe-pair sa iba't ibang device. So ito, pag pinindot ko to, naka-pair siya sa aking computer. Tapos ito naman pangalawa is naka-pair para dun sa isang Windows na computer. Tapos itong pangatlo ay para sa iPad. Okay din naman yung kanyang typing. Tapos yung battery niya, like sobrang tagal. Minsan nga hindi ko na to na-off. Pero, okay pa din yung kanyang battery. Tapos, ang partner nito is this one. This is the Logitech Pebble Mouse. Ano siya, maliit lang siya, and then, Bluetooth din. Pero, ang maganda sa kanya, na-open yung harap. This one. Pag in-open niya yung harap, ayun yung battery niya. Tapos, meron siyang receiver. Yan. So, pag ina nyo siya, kapag kulay green, para yun sa receiver. So, kung halimbawa, ito, nakaano siya sa computer ko. So, kapag kulay green, ang maggagalaw niya is yung nasa computer. Pero, pag pinress ko tong isa at naging kulay blue, then, yung Bluetooth niya ang gagana. So, ang maganda dito, ginagamit ko siya both sa aking computer at sa aking iPad. Dito tayo ngayon sa ibang accessories. So, unahin ko na muna to. Now, this one is lightning to USB camera adapter. So, very, very useful to kasi sa iPad OS, pwede ka na rin actually mag-view ng mga files na nakasave sa kanya. May file management app na siya. Pwedeng-pwede ka nang maglagay ng flash drive dito sa iyong iPad. So, nakaganyan lang yan. Nakadangle lang siya na ganyan. Yan. Pwede ka na maglagay ng iyong flash drive. Next item sa ating list is a stylus. Bala ko talaga Apple Pencil sana. Kaso nga lang, ang Apple Pencil na gumagana para dito sa iPad 7th Gen is yung first generation na Apple Pencil. And it costs roughly 6,000 to 7,000. Masyado siyang mahal. Eh, naisip ko, hindi naman ako like artist na gagamitin yung pressure sensitivity niya. Kumbaga, like, hindi ko masusulit yung 6,000 to 7,000 price point niya. So, upon researching, yan, I came across this brand. Ang brand niya is WiWU. It's a magic wand. It's a third-party iPad stylus. So, pag binuksan mo yan. So, meron siyang kasamang leather case. Tapos, yan. So, nasa loob nitong maliit na lalagyan na to is yung kanyang charger. So, ang nagustuhan ko dito sa stylus na to, ang charger niya is USB-C, which is maganda kasi yung phone ko, USB-C din yung charger. So, parang, like, ayoko kasi ng sobrang daming cords na iba-iba, no? And then, yun, manual. Tapos, meron siyang kasamang extra na tip nung stylus, just in case na mapudpod yung stylus kakasulat. So, ito na yung pinaka-stylus niya. So, ang maganda dito, hindi siya katulad nung Apple first generation na kailangan pang ma-pair sa iPad bago mo siya magamit. Ito, hindi. Ang gagawin mo lang is ipe-press mo lang yung taas. Yan. Tapos, makita mo na siya na umiilaw ng kulay blue. Yan. So, kapag umilaw na yan ng kulay blue, good to go ka na. Halimbawa, pwede ka na kagad sulat. Yan. Hindi na kailangan ng pairing. Tapos kapag in-off mo siya, you just need to lightly press din hanggang sa mawala yung kanyang ilaw. Then, okay din yung battery life niya. Siguro mga 2 beses ko pa lang to charge. Like, sobrang tagal niya talaga. And, na-appreciate ko sa kanya, although hindi ko naman gagamitin, is yung kanyang magnets. Kasi nilagyan din siya ng magnet ng WiWU. Para siyang Apple Pencil 2nd generation na may magnet na pwede mo siyang
ilagay dito sa gilid ng iPad, ganyan. Although, hindi ko sinasuggest na gawin nyo to kasi medyo flimsy, hindi ganun kakapit yung magnet. May chance talaga na malaglag yan, tulad yan. Pero, nakakatuwa lang na naisip nilang lagyan ng magnet. And then, yung charging port niya is nandito sa taas, hindi katulad dun sa first generation na, ewan ko ba sa Apple, bakit ganun yung ginawa nilang way ng pag-charge ng Apple Pencil. So, na-appreciate ko din yun. And then, kung yung original Apple Pencil is 6,000 to 7,000 ang price point, etong WiWU na stylus ay nabili ko lang sa Lazada for less than 2,000 pesos. Kaya, okay na okay siya para sa akin. And then, eto nga, meron siyang kasamang case kung gagamitin mo siyang na paganyan. Okay? And speaking of cases, ang binili ko na case is this one. This is the, teka, tingnan natin. SHENHU Air Protection Case with Pencil Holder. Nabili ko siya sa Lazada ng 521 pesos. So, ang maganda kasi dito, kaya ko siya na-appreciate, is yung likod niya ay translucent para medyo nakikita pa rin yung engrave. Kasi sayang naman yung pina-engrave, 'di ba, kung hindi naman nakikita. So, yun yung nilagay ko diyan, 'di ba? Kita pa rin yung logo, kita pa rin yung somehow yung engraving, kita pa rin siya doon. Meron na rin siyang kasamang pencil holder. Kaya actually ito, hindi ko 'to masyadong gagamitin kasi it fits perfectly dito sa baba nung case. So, andyan lang siya. Every time I need it, meron siyang butas dito. So, you just need to push yan para makuha mo yung pencil. So, okay din siya. Tapos, ano siya, smart cover siya. Automatic niyang ino-off yung screen. Pag binuksan mo naman, automatic niyang ino-on. Ang hindi ko lang masyadong gusto dito, medyo ano siya, fingerprint magnet. Kasi yung finish niya ay matte. Pero, anyway, nasa loob lang naman tayo ng bahay. So, I guess, pwede na tayo. Sulit na siya. So, lastly is the screen protector. So, nakaganito siya nang dumating. This screen protector is from GOOJODOQ. Parang ganun. Nabili ko to sa halagang 72 pesos. Dalawa siya. Nagkamali ako dun sa una kong lagay kasi meron pala siyang tutorial sa YouTube kung paano maglagay. Akala ko parang sa cellphone lang. Ayun. So, nagkamali ako. Kaya meron siyang mga, hindi ko alam kung kita nyo, pero meron yung mga bubbles dyan. Kasi naisip ko, sayang naman kung tatanggalin ko na kagad, hindi pa naman siya sira. So, siguro kapag, like, sira na talaga siya, doon ko na lang ipapalit itong pangalawa. So, ito yun, yung itsura nung film. Tapos, may kasama siyang mga accessories na pang-apply, tsaka yung mga guides, ganyan. Ang maganda dito is paper-like siya. I don't feel satisfied kapag you're writing directly on the glass kasi masyadong smooth, parang hindi siya normal na pagsusulat. Nung nilagay ko yung paper-like na screen protector, like, na-appreciate ko yung texture niya. Like, hindi ko alam kung maririnig dito, pero you know, may ano siya, may texture siya na talagang paper-like, so that makes writing more satisfying. Plus, dahil medyo matte nga yung finish niya, so, kung mapapansin nyo, yung reflection niya, hindi ganun katindi. Like, pwede mo siyang gamitin even under direct sunlight kasi nga matte yung kanyang finish. Yun nga lang, syempre, dahil matte, may pagka-fingerprint magnet, pero madali naman punasan if ever. So, sa ngayon, ang gamit muna nitong iPad na to is for media consumption. Kasi medyo nahirapan talaga akong paghiwalayin yung playtime sa work time. Minsan yung computer ko, yun yung ginagamit ko for Netflix, for YouTube, etc. Tapos eventually, yun din yung ginagamit ko para sa work, which is hindi maganda. Kaya naisip ko na bumili ng iPad para ito yung gagamitin ko for media consumption for now. Pero eventually, once classes start, then feeling ko dito ako mas magwo-work, especially when it comes to checking the students' outputs. Kasi useful si stylus for that. Hopefully na-enjoy nyo tong video na to. Thank you very much guys for watching. Please consider liking and subscribing to this YouTube channel so that I can make more videos like this in the future. Keep safe everybody. See you on the next video.